mukbang, a hotel's brand which is a true Cebuano hotel. From seafoods or even barbecue na agyod og Ako siya dugayon lahat. Tadan. Big scallop. Asa man mo pa doon after? Before yun nakalong ganito. Sinigang at tulan sa baboy. Rice, nagamay pa. This is Doc Save and this is what I do when the dentist is out. Today, I'll be doing a mukbang. And this is a very special mukbang. Why? Because if you have noticed in my channel, I have featured lots of food already, but I really haven't eaten alive for a true mukbang in front of you guys. And karon, where would be the best place or the best restaurant kundi mukaon ko sa akong first live mukbang kundi nganhi sa Kananan. Kananan is a food outlet here in Cebu Parkland International Hotel, in which they hold true to the hotel's brand, which is a true Cebuano hotel. And nganhi you don't have to drive far, kay nganhi pwede na gyud ka magpaso to kill sugba, tuwa or kilaw, in which ang tanang choices presko kaayo and affordable too. From seafoods or even barbecue na agyud og kumpleto nganhi tanan ug kamoy magbuot unsaon ninyo pagpaluto. So karon join me as I'll be doing my first ever mukbang in front of you guys nganhi sa Kananan Parkland. Hi guys, welcome back to my channel, and if ever you are new here, please don't forget to hit that like, that subscribe, and please that notification button para dili nimo ma-miss out kung unsa nga akong gibuhat outside my clinic. And karon, and for sharing, it is my first mukbang yun. If you have noticed, gili jud ko magkaon magmukbang sud sa kuan. So naa si chef. Pwede gali mo hi sa chef tingali sa likod gali. Hi chef. Hi Chef Jun. So he is the guy kung mani kag Kananan siya gi-accommodate ug siya gyud tanan. So sa wala na inform makaning Kananan mo rin siya paluto, and which we naata sa city. So when you come here, ako naman gipakita ganina no. So naara gyud tanan seafood, ang pork belly kung unsaon gusto niyo pagkaluto or kana kamo na magbuot so paluto lang gyud siya. So you just come here lang gyud. So but then again, I would suggest mas maayo you call for reservations because they can accommodate 30% lang, okay? Sa ilahang capacity, of course, to practice social distancing. So sige, dili na nako siya dugayon mga onata. So one thing, anyway, supposedly di ko si rice no, pero since basta na ako nga ni Kananan, mukaon jud ko og rice. Anong mukaon ko rice? Wait lang. Magpunta ko rice. The main reason nga mukaon jud ko og rice nga ni sa party kay tungod sa ilahang kaon ako no. Tungod sa ilahang tadan, tungod sa ilahang ginamos. Best in ginamos. Di na ako isawsawan oy. Ibutang siya diretso sa rice na, di ba? Yan. More pag yun, di ba? Why not coconut? Saan siya akong kanon eh? Para akong malasap ang ginamos. Di ba? Guess what? Ang ako gabi ka-excited niya na nga kaya ang ilahang scallops. Actually, for me, sa kanagaling tanan nga mga eat all you can or kanang mga tanang kuan, seafoods, basta na ay scallops. Mugi na siya the best. To be honest, pwede na ako makahulog sa kape na scallops. Nabaya ko ako eh. So here, magluto lang ka. You can have your scallop. Ang scallop, pwede nyo isabaw. Pero pwede sa dyan nila big scallop. Because of course, the best yun ang big scallop. Diba? One more patabayan. Yun, no? Pwede para mag-live. Nag-invite ako tanga mo join. Umuko yung nakungan. Try yung backup. Sino rin ko pwede matawag na backup, no? Manawag ko suway ha. First, dapat mautag longganisa. Kaya of course, mo dyan ang Kananan. Filipino is with longganisa. Yun na siya. Carlo, asa ka? Asa mo, traidor sa last part. Asa nag yun? Asa mo dapit? Asa mo padulong? Asa man mo padulong after? That's it guys. So, basig mo abang natin. Mo apas na talon. So, mukpayo sa kuka sa kulong ganisa. Before yun nakalong ganisa. And, of course, kung naka sa Cebu, na dapat kinahanglan yung taog, ngoyong. Diba? Kung may ngoyong, dapat lagi tayo sauce.
Ari kita ka sauce oy. Ako ni balay. Mura ni siya. Yeah. ASMR ako lang matcha. Tagilaw guys nga. Ano yung kilaw, chef? Tuna. Wow! Guys, so ato na itong kinilaw ron. So, duhay-duhay nila ko kakao kinilaw. Seryoso. Kaya murag wa jud mi kinilaw sa balay. Waso ko nagpa-deliver og kinilaw. So, murag dugay na jud ko kakao kinilaw. So, murag yeah, this will be my first time. Diba? Nila kinilawan hikay. Di ba naman ginabutangan ni chef nga kuan? Murag atong murag lemon. Yeah. Diba? Biasong, that's it. That's like biasong ginabutang here. Muna lamig kini kinilawan is kananan. One of the best. Wow, that's out. Ano? Pwede sabaw, magsabaw din. Nakalimot ko nga magsabaw dito. Ako na lang para taga-mayo. Adi buka na sa kamuton ko na lang yun. Ayoko na magkunwari. Best in kinamot. Tapos ko. So nga na ka makag-fish ko nga. Diba? Ayoko magkunwari. Sabaw sa tawag aning soup. Yeah. Pero of course, mabalik dito sa bake nga scallop. Pahalaw na niyo siya. Hi guys, na mo join na to karon ka ng mga tridor, char lang, mga pa sila. Hi. Yes. Mo join sila kaon ako, dapat sila mo join og kaon no. Pwede nimo nga mo gawas. Dili, galibog ka asa. Ford man eh, akong Ford food trip man akong Ford. For food trip, di mong Ford. Hey guys, for more food, vlogging mo rin. Please follow me in my YouTube. That's hashtag the dentist is out, please. Para makita ninyo yung sanira ko yung pagkaon. Yes, matilaw. Di ba na ko yung vlogging speakers page? So, ikaw na ninyo ko i-appeal. Maikog, masabi, pwede ko mo appeal. Gutom ka? Actually guys, giagira ko nila, kinanglakaw sila gila. Ano naman ang friends usahay, kanang sila-sila ra ba, kalimutan ra gidayan ta. Sa atong kabiter mo, kaon na lang ko og scallop, no? Hindi na mga on, ginagawa pugson guys. Hindi na rin mga on, bahala na sila. Puro kami na nga, mag-iwi, manang bahala na sila. Mag-iwi, manang Kaya after natin interaction, no, nga na yung mga nanool na to, mag-sinigang sa ta. Yeah, sinigang na tulaan sa baboy. sinigang at tulan sa baboy. Usa gali na tulan gali, chef. Ano sa Okay na ni chef, uy. Sabaw lang. Oh, sige. sabori mo? Sige. O, sakto na, chef. Sakto. Kako gamay meat na lang, di. Game. So, mura siya, in fairness, mura siya kutsero na. No. Humot. Ito yung sinigang, aslong dito. Sakto yung pagka-aslom. This is na sinigang ka na galing. Aslom na niya. Butangan niya daghang rice, niya gamayng patis. Diba, chef? The best. Una ko sa mong balay, ang rice, ibutan na siya sa sinigang. Or dili na lang. Papabrate ka, why not? Ako rin po yung makaon namin. Mo siya the best sinigang. Nabot di ay. We should eat the fried ginabot. Nabot. Together with the suka, pinakurog. Yes, ganhi sa part rin, guys. Na sila ilang own suka yun. Na dapat pinatagamit pag kumukaon tangan eh. Hindi mo siya naman siya, chef. See, usa kada ko. Yan, game. Okay na, chef. See? So, siya, makakurog yun ka sa kalami. In fairness siya, hapok lagi gihapon siya, no? Ay, nanay man ang kayo na kung nagigagit sa puto sa pagprito ba?
Hindi siya init kayo, ha? Mukalit sa ma-burn na load niya. So usually, basta ka nagaling dugay ng ginamot naman hagpo. Diba? Para pang uglasan ng ginamot. Ako pa kayo. Sige. Hindi na ako idolo pero makaibaw ng mga salapit akong mic. Nara akong mic. So that's it guys. Naglakaw-lakaw sa Jugkungan hikaron sa may kananan. Itong sa kadaghan akong hikaon ganina. Kinahanglan sa Jugkungan ko mula ka exercise at cleaner. Naglakaw-lakaw sa akong dapit sa may kananan. To exercise sa ako ang hikaon ganina. So yes, para makita sa ko sa view nga ni. So yeah, that's it guys. If ever mo kaon mo nga ni sa kananan, they can only, as of the moment, so as of the moment kuno, they can only accommodate 20 person maximum. So if ever you have some family gatherings or naman may meetings, I think this would be a perfect place. Kaya kung 20 ra ka book, I think you can have the whole area already somewhere there. Na kung ani gimingaw ko sa pool and gimingaw sa tanaw sa city view. So yes, para I'm sharing to you this view right now here. So yeah, welcome to Escario Paset Vlog. Yes, gisingot ko no. So yes, gisingot ko og kinaon eh. For that, I love chef so much. Wala ko sa asad ko. Okay, yes, para mo daot sa yes guys, wag yun ako gina-encourage or ginasulti also. Even though magsigit tagkaon, narita sa balay, magluto, magkaon, please keep moving also. Try to move, try to be healthy, try to be fit. Wag yun akong ginasulti ra good. Kaya yes, we have to balance. Kaya if ever we give into our cravings, dapat sa yun kibaw sa tamo control sa yun sa tuang gipang kaon yun. So kana lang yun siya. Here's a restaurant. Diba? So after all, kausarade ko ni Toyo. Wait, guys, I don't know how to end my mukbang. Okay, actually, this is my first mukbang. So anyway, that's just it. Hope nalingaw mo sa kong first pa mukbang. And if ever you want more mukbang, nako. Pretty ko sure if ever I'm a right person to do mukbang. So that's it. But anyway guys, this is what I always say. Please don't forget to brush your teeth after eating and to follow me in all my social media accounts. That's at Lukisave in Facebook, Instagram, and Twitter. And please continue to stay home, stay fit, and just keep smiling. Bye-bye!